Hello my friends, so today nga, andito po kami ngayon sa Glorieta. Kasama ko si Pam dahil may huwag kaming event. Yung event na to medyo pang malakasan, tapos late na kami. For yung start, tapos ano oras na? 5:80. So sabi namin, what if kung hanggang 5 lang yung event? So parang wala kaming pupuntahan, isang layo-layo pa namin. Tapos na. Parang tapos na. So paano, ano gagawin natin pag, kung malakasan yung tao? OMG, nagpa-fangirl kami kasi si Beauty nandun. OMG, nagpa-fangirl kami kasi kakanood lang namin ng Asia's Next Top Model. Tapos, OMG, si Beauty nasa likod. Sobrang tinikilig. O, ito na. Baka mamaya siya yung panalo. Baka siya yung panalo. Saan siya nandito? Pwede. Matagal na nilang film yun. Oo. Sobrang nakakahiya po dito. Yung kulay dito, ito yung black. Tapos ako, tignan mo yung kulay ko, putok na putok. Pang-jukay-kay. Pang-jukay-kay. Siya na po ang nakasalang. Meron ka nakalagay. Consider lang. Ang music channel natin, magiging beauty channel na. Kinilig yung dalawa. So, ayun nga yung ano ko. Light, cool, N5 daw yung shade ko. So, yes! I'm so happy! Yes! Mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha ko. Ubus na rin kasi ibang shade. So, ayun nga. Ito na nga yung pinakahintay namin, ang mga food. Ano nyo guys? Rhea and Anya. Ng, concept. Base sa shade. Ang cute. Boom. Quick mo ah. Yes. Ang hirap. Ayun. Okay lang. Pwede na ng footage. Oo, sige. Pwede po ba kayo dito? Pero, ayun na. O, longga po. O, longga mo. Sana hindi overexposed. So, hello po. Tapos na po yung event. And ngayon, nasa box kami kasi gutom na kami. Yes, we are. Makikita nyo na sa channel ni Pam kung ano yung mga ginawa namin, ano? Ang saya. Kasi, ngayon pa lang pupasok sa akin. So, ayan, mag-unbox na tayo ng makeup na binigay nila kanina. Yung mga tinest sa akin na shade. Itong papel na to, ito yung mga shade ko kanina eh. Yan, sabi, yung sa find your depth. Find your depth, light daw. Tapos marcher undertone. Sabi, cool. Tapos yung perfect shade sa akin kasi, N5 talaga. Sa concealer naman, ano to, NW20. Ito yung shade ko. Sabi ni Miss Nicole, yung mga shade daw namin ni Pam, yun daw yung mga bagong shade. So, wala lang, nakakatuwa lang na bagong shade. Kaso, ito nga nangyari. Since late kami ni Pam, hindi na yung exact na shade yung nakuha namin. Pero ito nga yung box. Pang malakasan, mga be. Pang malakasan. Makto eh. MacBook unboxing. Malay mo, isunod na video, Mac. Oh. It's a sign. Mac, no? Pagka-open mo, nandun na siya, oh. Tapos bigla nahulog. So, yung sa foundation ko, N4.5 na lang yung kinuha ko. Kasi since N, mas light, no? Tama ba? Lighter lang siya ng onte kasi 0.5 lang. Oo. Pero parang exact lang. Kasi tinry sa mukha ko, diba? Ganun mo nga. Ewan ko, pula ako ngayon. Oo nga. Beauty guru! Boom! Kulit mo ah. Testing mo sa bahay. Sa ayan, N45. Open ko nga. Sige nga, ano yung tsura? Legit na unboxing to. Boom! Ganda naman ng Oh my God!
Open mo ngayon ganun. Grabe, thank you po kay ma'am. Thank you po talaga kay ma'am. Ganun talaga. Okay. Ganun talaga. Buti na lang bagong video ko ng brush ko. Pero ito, mas light lang na konti sa akin. Tapos tinry ko di ba kanina? Mas light nga sa akin. Pero carry lang. Konti lang naman yung deep. Babawiin naman yan eh. Oo. Tapos ito, bagong shade din daw to eh. Lahat. Oo. Oh, wow. Boom. Pero di ba magiging bronzer yan sa'yo? Oo. Mas darker. Di ba alam ko mas darker din? Oo, kaya pwede na siyang gawing bronzer. Sabi bronzer na lang. Ano yun? Ay, birthday yata. Talaga? Tila okrinik. Showtime! Happy birthday, Pam! So, ito naman yung last is yung concealer niya. Light din yung nakuha ko. NC20 yung nakalagay sa akin. Yun yung shade ko for concealer. Tapos ito yung concealer. Wow! Bongga. Bongga. Mas light din to sa akin ng very light. Yun nga, maraming salamat po sa mga... Minsan na po kami magkaganito. Legit minsan lang. Saka, thanks po kay Pam. Sinama pa ako sa event. Thanks, Pam. Thanks, Ma'am. Thank you, Mommy. Thank you, Mommy. Baka unboxing niya rin sa channel. Pang malakasang talaga yung boxing. Ganito ba talaga pag bumibili sa MAC? Hindi ko sure. So, ito pala yung picture namin kanina. Hello po sa mga kaibigan namin kanina na nandun. So, yun nga, uwi na po ako. Gusto ko lang po magpasalamat sa MAC for inviting us and thank you rin kay Pam kasi nama ako. Ayun. Kung nagustuhan mo itong video na to, give a like. Ayun nga. See you sa aking next video, mga kaibigan. Bye-bye. Paalam. Peace out.